And good after noon mga kaniloyan. Yan ang ginawa ng mga kasama ko ngayon. Nagpalit sila ng bagong compressor. Ito po yung bagong compressor. Yan, Ferrandel. Yan o, yung nakamalupit dito sa amin. Yan o, yan o, papalit kay Busing balang araw. Itong dalawa na to, di ko alam kung sino sa dalawa na to. Yan, yan ang magiging supervisor namin balang araw. Yan yung luma, tatanggalin nila. Ito yung bago ipapalit. Yung pinalitan namin, oh, napakataas. 7-Eleven. Tapos sabog yata ang apoy, pre. Hoy, baka misingaw ka dyan. Yan. Don't forget, like and share po. Continue po natin na may part 1, may part 2 po tayo. End na po natin yung part 2, yung sa pagbuo na doon sa taas. Thank you po.